Hello sa mga kabamshit! Ito naman ang gagawin ko. Legs. Magpatone tayo ng legs. Tatlo lang po ito. 3 sets. 10 to 12 repetition. Okay. Yung rest, konti lang. 5 seconds or 10 seconds. Ganon. Okay. Basta, hindi ako professional. I do my best. Sinishare ko lang sa inyo kasi nagtone ng aking legs. Okay, let's go! Okay, start na tayo. So, ito po ang paa daw, sabi ng aking coach. Okay, slow squat tayo, okay? 3 exercises. Set 1 muna tayo. Focus. Squeeze, ulit sa baba. 1. Okay, slowly lang po, dahan-dahan. Kasi sa legs po talaga ang focus niyan. Okay. 5. Okay. 7. 8, dalawa na lang. Tatlo pala. 9. 10. Dalawa na lang. 11. 12. Okay. Rest ng saglit lang. Pag matagal, walang effect yun. Okay. Set 2. Squeeze po natin sa baba. 1. Focus. 4. Under the stars up in the sky. Directions hard to find. Under the stars 6. up Apat in na lang. the sky. I got lost tonight. 7. Under the stars up in the Okay. sky. Apat na lang. Di pa pala apat. Directions hard to find. Under the stars up in the sky. 9. I don't know where to take this. Dalawa na lang. This. We're living in the moment. Living in 11. your head is on my shoulder. But never getting older. Baby, it's you. 12. Okay, rest time. Saglit. Okay, diba? Next, set 3. 1. Squeeze, ulatin sa baba. 3. 4. Squeeze. 5. Pagtaas, squeeze. Baba, mali pala. 7. 8. 9. Tatlo na lang. 10. One more. 11. 12. Okay. Rest. Next exercise. O, diba? Super effective. Sakit ng rahita ko. Dito kasi yan. Pero nag-tone yung aking legs, ha. Sa lunges, mahirap. Pero kaya natin. Set 1. Practice. Squeeze ang lubot. Paghatak, ha. Tuck in your stomach. Chest out. 2. 3. 5,
7. 9. Tatlo na lang. 10. 11. Masakit, kakayanin. Last one. 12. Kabilang paa. 1. Yung likod ang panhatak ha. 2. Tiis sa sakit. 4. 5. 6. 8. 9. Tatlo na lang. 10. 11. Last one. 12. Oh, pahinga. Okay. Set 2 na yan. 2. 3. 7. 9. Tatlo na lang. 10. 11. Last one. Tiis sakit. 12. Diba? Sakit sa paa. Kabilang paa. 'Chest out. 1. 2. 3. 4. 5. 7. 10. Dalawa na lang. 11. Last one. 12. Okay, rest time. Diba? Pangatlo. Reset. 1. 3. 4. Squeeze. Paghatak. 5. 6. 7. 8. 9. Tiis sa sakit. Low na lang. 11. Last one. 12. Yeah, kabilang paa, tiis sa sakit. Sakit talaga yan sa hita, oy. Kabilang paa. 1.
2, 3, 4. Tiis-tiis lang. Marami talagang ayaw sa legs kasi nga mahirap. Pero kaya natin yan para gumanda ating legs at tumibay ating mga tuhod. 8, 9, 2 more, 11, yes, 12. Oh, natapos din. Sakit sa bigti, sakit sa hita. Oh my God, diba? Okay, pangatlong exercise na. 3 exercise, yes. Last na exercise. Rest muna tayo, hatak-hatak, inat-inat. Okay, straight na kamay. Chest out, butt out. Ganun, sabi na aking coach. Huwag masyado mababa ha, pakiramdaman yung tama. Dati hindi ko rin alam yan. Pero pinag-aralan ko. Okay, ganyan lang. 1, squeeze padating sa taas. 2, i-feel. Ganyan po ha. Ilang buwan ko rin pinag-aralan. 5, 6, 7, 8, 2 more, 10, 11, 12. Okay, rest muna. O, pahinga. Grabe, diba? Yan lang ginawa ko. Pinagpawisan na ako. Mas pinagpawisan ako sa ganyan kaysa abs, oy, sa lower belly, oy. Pangalawa na. Set 2 na tayo. Focus. Chest out, butt out. Seryoso sin tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20 na lang. Kaya yan. 10, 2 more. Ilaw na lang. 11, 12. Oh, rest time muna. Pahinga. Grabing pawis ko. Last na. Last set. Yan na. Pag last set, tuwan-tuwa talaga ako ba? 3 exercise lang yan. Pero ilang minutes, oy. Sus Maria. Okay, last one. Set 3. One. Parang gusto ko na lang yata yung ganyan. Kunti lang memorize mo. 3 lang. Kaysa mag-timer ka, dabi-dabi exercise. Iisa lang naman yung tama. Memorize mo pang dami exercise. Naloko na. Ganun lang, experience tayo. Maganda na rin iba-iba. Okay, pagila na ba tayo? 5,
6, 7, 10, dalawa na lang, 10, 11, yes, last one, yay, 12, yes, thank you so much mga kawashi, sana nakuha nyo, ay ganyan, grabe pawis, sila po, thank you very much mga mamsi, sunod ulit, bye!